Pilipinas dentro de 100 años. Ang Pilipinas sa loob ng 100 taon. Si Rizal ay nagtila propeta dahil sa kanyang mga iniakda tungkol sa mga kakaharapin ng Pilipinas sa darating na 100 taon. Ayon kay Rizal, bago makita ang tadhana ng isang bayan, kailangan munang buklatin ang aklat ng kanyang nakalipas dahil naniniwala siyang ang lahat ay may dahilan at batayang simula. Nakita ni Rizal ng buong linaw at husay ang naging kondisyon ng Pilipinas. Sinabi niyang nagbago ang takbo ng buhay ng mga Pilipino, nagbago ang batas. Asaan ang hustisya? Dati ngipin sa ngipin, mata sa mata. Ngunit ngayon ang hustisya ay nasa mga peninsulares na. Lahat ng batas ay nasa kamay ng mga praile. Ang mga batas ay para lamang sa mga Kastila. Nagbago ang kagamitan. Ang mga Pilipino ay nabulag sa maranyang kagamitan, alahas at damit. Ang dating mga simpleng tao ay naging mga sopistikada sa gamit at hinahamak nila ang kanilang mga kapwa Pilipino na hindi makasunod sa estilo ng pamumuhay na natutunan sa mga Kastila. Nagbago ang kaugalian, pananampalataya at maniniwala ng mga Pilipino. Nawala ang mga anito, haring araw at diwata ng kalikasan. Ang Kristiyano ay pinakilala pero ginamit lamang ang Diyos at relihiyon para linlangin ang mga Pilipino. Nagsimula ang isang panahon na walang matatandang alamat, alaala, kinalimutan ng sariling panulat, kantahin, tula at batas. Iwinaksi na ang kinagislang kultura at kaugalian. Naging sunod-sunuran sa kagustuhan ng mga Kastila. Pinag-aralan ng kultura, pag-iisip at gawin ng mga dayuhan, at pinagmakahiya ang pagiging Pilipino. Noon, bago pa lamang ang mga Kastila, ang kanilang pakikitungo sa mga katutuboy napakabuti, sapagkat nais nilang mapalapit ang puso ng tao sa kanila. Naging bukas ang kanilang palad sa pagtulong sa mga nangangailangan at naghihikahos. Sa gayon, nagkaroon pa ng malaking tiwala sa kanila ang mamamayang Pilipino. Bulag ang pagsunod ng mga ito sa kanilang kagustuhan, lalo na sa mga praile at dahil dito'y umubuso naman ang mga dayuhan. Nang hingi sila ng mataas na buwis, inalis nila ang karapatan ng mga tao at ginawang tau-tauhan lamang. Masasabing naging masama ang bunga ng ganito sapagkat naparatangan pa silang masama at hindi pinapahalagahan ang kanilang ginawa. Ang paratang na ito, hindi naging pipi ang bayan sapagkat nagising din ang kanilang puso at damdamin sa paghihimagsik at pagtutol sa mga kalabistan. Reforma para sa pagkakapantay-pantay ng Pilipino at Kastila. Reforma sa malayang pamamahayag at ibilang ang Pilipinas bilang probinsya ng Espanya. Ito ang kahapon ng Pilipinas. Ano ang magiging kalagayan niya sa hinaharap? Magiging alipin bang muli? Ano na namang pagtitiis ang kanyang madaranasan? Hihiwalay kaya siya sa inang Espanya upang mamuhay ng malaya? O kaya'y upang mahulog sa kamay ng ibang bansa o makipagkasundo sa ibang bansa? Ang hula naman ni Rizal sa bayan ay narito. Labis na maaasahang pikit mata't buong kabayanihang ipagtatanggol ng Pilipinas ang kanyang kalayaang binili ng libong hirap at masaganang dugo. Ngayon ay pinuputol na natin ang ating kaugnayan sa mga Kastila. Ilabas ninyo inyong mga sedula. Ang papel na simbolo ng pagsakop ng Espanya sa ating bayan. Punitin ninyo inyong mga sedula. At magkaisa tayo sa himagsikan. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay si Dr. Rodríguez! Ang mga taong bagong sisipot sa silong ng kanyang langit, kasaliw ng mga alaala ng panahong nagdaan, ay di sasalang magsusumikap ng makapagpagawa ng maluwang na landasin tungo sa ikasusulong, at ang lahat ay sama-samang magsisigawa upang bigyang lakas at tibay ang bayan, din sa sariling pamumuhay at maging sa pakikipagkapwa-bayan, at ang kasiglahan nila sa paggawang iyan ay maihahambing sa kasiglahan ng isang binatang muling nagbubungkal ng bukiring na iwan ng kanyang magulang na malaong napabaya at di napag-anihan
Salamat sa pagwawalang bahala ng mga unang nagsikuha. Sa gayoy muling huhukayin sa ikailaliman ng lupa ang kanyang mga ginto upang makahango sa pagdaralita, ang kanyang mga bakal upang gawing sandata. Gayon din, huhukayin ang kanyang mga tanso, tingga, uling at iba pa. Ganyan, marahil ang bayay muling magbabagong lakas at buhay upang magpaiba yung dagat at mga lakal, mga bagay na katutubong ugali ng mga mamamayan at may sapat na hilig at talino sa mga bagay na ito. At kung magiging malaya na muli, gaya ng ibong nakawala sa hawla, gaya ng bulaklak na tinatangay ng hangin, muling mapapasauli ang mga gawi niyang mabubuti na unti-unting nangawala, at siya'y magiging magiliwing muli sa kapayapaan, masaya, maaliw, palangiti, mapag-aruga at mapangahas. Isang alaala ng aking bayan. Nagugunit ako ang nagdaang araw nang kamusmusang kong kay sayang pumanaw sa gilid ng isang baybaying luntian ng umaagasang agos ng dagatan. Kung alalahanin ang damping marahan, halik sa noo ko ng hanging magaslaw, ito'y naglalagos sa aking katauhan, lalong sumisiglat, nagbabagong buhay. Kung aking masdan ang liryong busilak, animoy nagduruyan sa hanging marahas, habang sa buhangin dito'y nakalatag ang lubhang maalon mapusok na dagat. Kung aking samyuin sa mga bulaklak, kabanguhan nito ay kinakalat ang bukang liwayway na nanganganinag, masayang bumabati, may ngiti sa lahat. Naalaala kong may kasamang lumbay, ang kamusmusan ko ng nagdaang araw. Kasama-sama ko'y inang mapagmahal, siyang nagpapaganda sa abakong buhay. Naalaala ko lubhang mapanglaw, bayan kong kalambang aking sinilangan, sa dalampasigan ng dagat-dagatan, sadlakan ng aking saya't kaaliwan. Di miminsang tumikim ng galak, sa tabing ilog mong lubhang mapanatag, mababakas pa rin yaong mga yapak nang nag-uunahan sa iyong mga gubat. Sa iyong kapilyang sa ganda ay salat, ang mga dasal ko'y laging nag-aalab, habang ako namay maligayang ganap, bisa ng hangin mo ay walang katulad. Ang kagubatan mong kahanga-hanga, nababanag ko'y kamay ng lumikha. Sa iyong himlayan ay wala ng luha, wala ng daranas ni munting balisa. Ang bughaw mong langit na tinitingala, dala ang pag-ibig sa puso at diwa, buong kalikasay, titik na mistula, aking nasisinag.
pangarap kong tuwa. Ang kamusmusan ko sa bayan kong giliw, dito'y masagana ang saya ko't aliw. Nang naggagandahang tugtog at awitin, siyang nagtataboy ng luhat hilahin. Hayo na, bumalik ka't muli mong dalawin, ang katauhan ko'y dagling pagsamahin, tulad ng pagbalik ng ibon sa hardin sa pananagana ng bukong nagbitin. Paalam sa'yo, ako'y magpupuyat. Ako'y magbabantay, walang paghuhumpay. Ang kabutihan mo na sa aking pangarap, naway daluyang ka ng biyaya't lingap. Ng dakilang diwa ng maamong palad, tangi ikaw lamang, panatang maalab. Pagdarasal kita sa lahat ng oras na ikaw ay laging manatiling tapat. Sa kabataang Pilipino, itaas ang iyong noong aliwalas. Ngayon kabataan ng aking pangarap. Ang aking talino na tanging liwanag ay pagitawin mo pag-asa ng bukas. Ikaw ay lumitaw o katalinuhan. Magiting na diwang puno sa isipan. Mga puso namin sa iyo'y naghihintay at dalhin mo roon sa kaitaasan. Bumabakang taglay ang kagiliw-giliw na mga silahis ng agham at sining. Mga kabataan, hayon at lagutin ang gapos ng iyong diwa at damdamin. Masda ng putong na lubhang makinang, sa gitna ng dilim ay matitigan. Maalam na kamay, may dakilang alay sa nagduro sa mong bayang minamahal. Ikaw na may bagwis ng pakpak na nais, kagyat na lumipad sa tuktok ng langit, paghanapin mo ang malambing na tinig doon sa Olimpo'y pawang nagsisikip. Ikaw na ang himig ay lalong mairog, tulad ni Pilomel na sa luhay gamot, at mabisang luna sa dusat himutok ng puso at diwang sakbibi ng lungkot. Ikaw na ang diwa'y makapangyarihan, matigas na bato'y mabibigyang buhay, mapagbabago mo alaalang taglay sa iyong nagiging walang kamatayan. Ikaw na may diwang inibig ni Apiles, sa wika animo si Pedbong kay Requit, sa isang kaputol na lonang maliit, ginuhit ang ganda at kulay ng langit. Humayo ka ngayon, paglingasin mo ang alam ng iyong isip at talino. Maganda mong ngalay ikalat sa mundo at ipagsigawan ang dangal ng tao. Araw na dakila ng ligaya't galak, magsaya ka ngayon, mutyang Pilipinas. Purihin ang bayan, sa iyo'y lumingap at siyang nag-akay sa mabuting palad. Ang awit ni Maria Clara. Walang kasintamis ang mga sandali sa sariling bayan. Doon sa ang lahat ay pinagpapala ng halik ng araw. May buhay na dulot ang may hingsimoy na galing sa parang pagsintay matinyas at napakatamis ng kamatayan man. Mapoy na halik ang idinarampi ng labi ng ina. Paggising ng sanggol sa kanyang kandungan na walang balisag. Pagkawit sa leeg ng bisig na sabik pag-uumaga na, matang maniningning ay nangakangitit pupos ng ligaya. Mamatay ay langit kung dahil sa ating lupang tinubuan. Doon sa ang lahat ay pinagpapala ng halik ng araw. Ang mahining simoy na galing sa bukid ay lubhang mapanglaw. Sa wala ng ina, wala ng tahan at walang nagmamahal. Huling paalam. Paalam, bayan kong minamahal. Lupa mong sagana sa sikat ng araw. Pwedeng paisi ang dito'y pumanaw at perlas ng dagat sa may silangan. Buong kasiyahan inihahain ko, kahiman aba na ang buhay kong ito. Maging dakila may alay rin sa'yo, kung ito'y dahil sa kaligayahan. Ang nakikilabang dugog sa digmaan, inihahandog din ang kanilang buhay. Kahit kahirap ay hindi gunang-gunang sa kasawian man o pagtatagumpay. Maging bibitay at mabangis na sakin,
o pakikilabang suong ay panganib. Titising lahat kung siyang nais ng tahanang bayan aking pipili. Mamamatay akong sa aking pangmalas, silaas ng langit ay nanganganinag. Ang pisngi ng araw ay muling sisikat sa kabila nitong malamlam na ulan. Kahit aking buhay, aking hinahangal, na aking ihandog kapag kailangan. Sa ikaririlag ng iyong pagsilang, dugo ko'y bubukod, kulay ay kumilang. Mulang magkaisip at lumaking sukat, pinangarap kong sa bait ay maganap. Ika'y pamasdan ko, marikit na hiyas na nakaliligid sa silangan ng dagat. Sa bukas ng mukhay, noong magniningning. Sa matay wala ng lubhang mapapayin. Wala ka ng buot, wala ng ligali, wala ng padunguan, kundi mangilahi. Sa aba kong buhay, may banal na nais. Kagaling ay kamtan ng ito'y masulong. Ang aking kaluluwang handa ng umalis, ligayang akin mo, pagkarikit-rikit. Nang ako'y mabat, ika'y mapataas. Ang ako'y mamatay, nang ika'y mabigyan ng isang buhay na lipos ng kariktan sa ilalim ng langit, ikaw ay mahimlay. Kung sa ibang araw, meron kang mapansin, sa gitna ng mga damong masisinsin, nipot na bulaklak sa ibabaw ng libing, ito'y halikan mo, itaos sa akin. Sa bango ng iyong pagsulong ay tapas. Pagsintang sa dibdib may tanging angkin, hayang loob mo'y tumanggap ng init, pagkat natapos. Hayang ang buwan sa aking pagmasin, kalat na liwanag, malamlang pamandin. Hayang liwayway ihatid sa akin ang banag niyang dagling nagmamali. Hayang bumibig ang siboy ng hangin, hayang sa himig masayang ngawitin ang iting darabo sa kurus ng bibig. Ang payapang ay aliw. Hayang ang araw na lubhang maningas, gawing parang ulap sa patak ng ulan. Maging Panginoon sa langit umakyat ang mga daing ko'y kasama at kalangkap. Hayang ang aking madaling pagpanaw, iluha ng mga labis na nagmahal. Kapag may nagusal sa akin ang dasal, ako'y iyo sanang idalangin naman. Ipagdasal mo rin mga kapuspalad, mga nangamatay pati naghihirap, mga dusa't sakit inay tumatanggap ng tigib ng lungkot at luhang masaklap. Ipagdasal mo rin mga naulila at nangapipiit sakbibi ng dusa. Ipagdasal mo rin tubusing talaga ang pagkaaliping laging binabata. Kapag madilim na sa abang libingan at nilalambungan ng gabing mapanglaw, walang nakatanod kundi pulos patay, huwag gambalain ang katahimikan. Magbigay pitagan sa hiwagang lihim at mauulinig wari mga tinig ng isang salteryo. Ito'y ako na rin, inaawitan ka ng aking pag-ibig. Kung nalimutan na yaring aking libing, krus man at bato'y wala na rin mandin. Bayang sa bukid lupa'y bungkalin at ito'y isabog sa himpapawirin. Limutin man ako'y di na kailangan, akin lilibutin iyong kalawakan at dadalhin ako sa iyong kaparangan, magiging taginting yaring alingaw-ngaw. Ang samyo, tinig at himig na masaya, kulay ay liwanag, may likod sa mata, paulit-ulitin sa tuwi-tuwi na ang aking taimtim na nasa't pag-asa. Sa aking mga kabata, ni Gat Jose Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig, sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanglang kalayaan nasa ring masapit,
katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan, sa bayan, sa nayot mga kaharian, at ang mga tao'y katulad, kabagay ng alin mga likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malangsang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa, na tulad sa inang tunay nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din ng Latin, sa Ingles, Kastila at salitang Anghel, sapagkat ang buong maalam tumingin na siyang maglagawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba, na may alfabeto at sariling letra, na kaya'y nawalang dilatnan ng sikwa, ang lunday sa lawa noong dakong una. Ako'y Manileño, taga Mandaluyong, nais kong gumalaw, isigaw sa buong mundo. Nasaan ang sikat ng araw? Dito sa silangan inyong matatanaw, 7,000 islang, puro luntian, napapaligiran ng karagatan. Tayo'y nabubuhay sa arkipelago, dayuhan ay biglang pumasok at sumako sa atin. Sabi nila sila'y kailangan natin, tayo mga alipin sa sariling lupa, intinamnan ng ninuno, pelas ng silangan